Oops, sandali lang. Gagamitin natin siya ng baril. Joke. Meron tayo ditong fruit cocktail na binuksan ko na siya. So ngayon, kuha lang ako ng salaan. Salaan bang tawag nito? Sasala natin siya. Isiseparate natin ang sabaw ng ating fruit cocktail. Separate natin ang kanyang sabaw dahil hindi natin kailangan ito. Ayan, separate natin. At itatabi ko muna ito pang samantala. Dyan muna siya. At kuha tayo ng lanyera or malalim na lagayan. Depende sa inyo kung ano ang inyong paglagyan. So ayan. At pwede na natin ilagay ang ating fruit cocktail na na-dry na kanina. So ikalat lang natin ang ating mga fruits dito sa ating pinaglalagyan. At meron din ako ditong dalawang pang fruity jelly. Maliliit, napaka-cute niya. Yan, para maiba ang kanyang design, maiba ang kanyang aura. Para maganda naman. Tingnan, diba? So ngayon, umpisa na natin ang ating paggawa ng ating jelly mixture. Meron tayo ditong cooking fat, ating cooking kaldero. Kahit anong kaldero, basta malalim. Kung anong meron kayo na malalim o yung kasya ang lahat ng mga ipangahalo natin, ay pwede na yan. Maglagay lang ako ng 3 cups ng tubig dito sa ating cooking fat. Ayan. Maglalagay tayo. At isunod na natin ang ating unflavored jelly powder. Tadang! Ayan, nabaliktad si jelly powder. Pasensya na guys. Meron tayo ditong plain lang siya. Ayan. Then, buksan na natin at i-boost natin dito sa ating kaldero. Sa ating kaldero na may tubig. Kaldero ba? Ilalagay natin yung ating unflavored jelly powder. Haluin ng haluing mabuti at haluin ng mabuti. Mabuti. At pagkatapos nating haluin ng mabuti, ay pwede na natin siyang buksan ang apoy. Ayan. Buksan natin ang ating apoy sa mahinang apoy. Gagamitin natin siya ng baril. At haluin ng haluin at antayin nating kumulo ito. Haluin lang natin ito ng mabuti at haluin mabuti. Dahil siya ay kumukulo na, meron tayo ditong 250 ml ng ating condensed milk. So, pwede ko nang ilagay ang aking condensed milk at i-boost ko na ang aking condensed milk. Yan. Oops, sandali lang. Huwag niyong i-boost lahat ang ating condensed milk. Dapat huwag idiretso kasi meron kasing ibang na ayaw nila ng sobrang tamis, diba? So, tansya lang. Tansyahin lang natin, baka masobrahan sa tamis. Kalahati sa ating condensed milk, di ba? At talagang kulang, tsaka natin siya dagdagan. Yan. Tandaan, wag diretso ibuhos dahil kailangan pa ninyo o kailangan pa natin tikman ang kanyang lasa mamaya. Haluin ng mabuti. Yan. And then, i-mix natin ang ating Alaska All-Purpose Cream. Yan. Meron tayo ditong 250 ml ng ating Alaska, ng ating All-Purpose Cream. Ibuhos na natin ito. Ubusin na natin ito at continue lang natin ang ating paghalo hanggang sa kumulo ito. Yan. Halo ng halo. Para kasi maiwasan natin ang pamumuo ng ating jelly powder. Yan. Halo lang ng halo. At once na kumulo na siya, 2 to 3 minuto, okay, pwede na natin patayin ang apoy at ilagay na natin ang ating jelly mixture sa ating mga nakahanda ng mga lanyera. Dahil siya ay kumukulo na, haluin. Yan. Patuloy sa paghahalo at patayin natin ang ating apoy. At ilagay na natin ang jelly mixture sa ating mga nakahanda na mga lanyera or mga lalagyan. Yan. Lagyan na natin yan. Lagyan na natin ang lahat. Kung gusto nyo punuin, i-boost nyo na yan lahat dyan. Punuin na natin ang ating mga lalagyan para maubos na natin ito, ang ating jelly mixture. Ngayon ay natapos na natin lagyan lahat. Palamigin muna natin ang mga ito ng 1 oras. At pagkatapos ng 1 oras, ay babalikan natin ang ating fruity jelly para makita natin ang resulta ng ating simpleng fruity jelly dessert. So, ayan na. Natapos na natin gawin ang ating fruity jelly. Thank you for watching my video. Subscribe to my channel and like and share.